Bakla rin. Sorry. Apa tu? Naging gilid ko siya. Nawara sa dagit ka na yun. Tapos,
I-connect na yung order. Inapoy niya. Diba ako doon? Ayun na. Hindi ka dodo sa layo. Kilala ko sila. Baka rin din eh. So, baka lang din dito.
Kaya ngayon. Yun ay nagluluwoy. Ay, sipo. Nagpag-video na ko nito. Bakit?
Uulit na.
Open, sawan. Apa black? Ito sa. Yun na ba?
Elementary. Hindi ba yan? Hindi kaya, Oo, nakakita ko yan. Yung email mo naman.
ba naman yung sugma ko to? Ay, yun yan. Hindi nga sa kamay. Yung ay, ano nga? Ano ginagawa yun? Masarap yun. May pasayaw ka. Oo, wala pa kayo. Ulit. Mapira kami. Sudo ka Hindi mapira kami. Wow, kilo. Hindi ko alam. Okay lang po sa tray. Ito, may parang nakasukuan. Nakasukuan. Ay, nakasukuan. Uy. Sabi. Tingin eh. Nagsulat ka na? Naku, ang extra ni Gente. Dapat bakit na yung ano sa principal. Ano ito yaman? Ah, Ine, friends mo ba si Nancy ko? No.
yun. Naglaan mo kasi yung kwadro. Kita mo na kami sa mga Yes, nawala. Kasya, pati kita ba? Dimbal mo ba? Ay, Van! Hello? Ano? Baka lang akong gulay sa inyo. Anong gulay ninyo? Ang garap, ano ito? Pakbet ito. Pakbet, sige muna. Langga. Ano pa? Ano pa? Anong guys? Hindi mo itarong na. Pakbet lang sa muna. Adobo. Adobo. Ano talaga? Pinakasakti ko na yun. Ito nga. Hindi ka na. Baka mo. Ito, papukayan mo na ito po. Ano? Pakbet lang sa adobo. Ilang pakbet? Ano? Sarang pakbet, sarang langka, sarang adobo. Sabda ka na. Ayun, pinapakain dito. Hindi ko na, kaya mag-build para kargaan, malak ko na. Kaya mag-build para kargaan. Ang tao, ang tao. Okay, hindi, kasi nang kasi, ang buso-buso sa likod. Hindi, pwede pa kargaan na adik yung kasi kaya mo na, ginigit ko talaga na. Pumunta rin adobo yan. Minudo. Okay lang.
Pogi, ito ka sa pogi. Kaya pogi. Yun ang kamutok ko. Ito ka. But, ito, pinapit ko nito ay kung ito, nalagay mo siya ibon mo. Sagad na siya mapatuli. Wala na, medyo masijok ito ba? No, taso, ano, so, yan. No, taso akin na, ano, ibang mga ibuta. Parang nagyan kami, wala man dito. Lemon! Lemon sa may ano? Wala ka mo, wala ka.
sabi siya sir. Nagsasabi siya no. Ay, pa, naging ba to?
limang piso lang. No, motherfucking never do. Try po here. Doon may ako ka kasi lights out. Hindi naman lights out. Lights out. Ano? Kaya ako lights out. Hindi naman nalagay ko man ang account. Ako nagkawa ako. Uy, ano Facebook? Video? Yung ito yung Facebook. Nag-aasa madulungan ka. Kung madulungan, wala ka magkawat ka. Okay. Madulungan ko ako. Eh, ito ka ano, sabihan ko sa LCD. Open mo siya. Mabalik ako siya. Ako nung gusto niyo kami. Ano ba? Ano dito sa CJ? Ano mo sa ulo? Kay CJ? Bakit? Ano inilag mo? Baka naman, buka, silingan mo, palo na. They doesn't be nag-acid. Sorry. Like, Sorry. nito maganda pa nito. Kukunti na nito din ito. Wala na lang ano, malulunod, no? Ayun, natuloy ko na. Dad. Ano ba yun? Lawag na lang. Sing ano? Lawag na lang, boy. Oh, si! Ay, ako, hindi ako. Yan lang. Yun, nabili ko makli. Ibagay.
lahat. Oh, Umalat ka. Yun mo, yung naglalap. continue. Di ba ka nakakam? Lungot. Ano yung message? Lungot na ini. May paan. Sa ini. Gabos Jace. Hey, shush! Ano nga si Godfrey? Pili ko nga ba? Sawat lang siya. Oh, binabaga. Yun na. Lahat. Yung mala, yun na. Malat ka, nag-ano ka ng gusto ka? Pangako. Lemon yummy. Oh. Hindi, walang food rain. Ako, pati sa Roblox. Ano mo ba nung kapigano? Dati gusto ng Macau. Dati di ako yung ano sa school. Ako kasi safe. Out na 7. Hindi ako malaki. Dito. Wala naman. Oy, naman ito. Pakiusap. Nagpapilila. Bakit kinakawan? Ha? Malisok. Makasakon sa iya sa babae. Ay, kung tingnan nila, mas masito na. Yan ang parang nila. Wala ko na parang na ano. Sininatakad. Bakas kaso nagkakamuti yan. Hindi ka kayo. Ano ba na siya? Pinalis na yung kakabay. Pero kung pinais na ginamit. Tingla. Hindi na.
Sa ulo, isa na doon. Ako tatawag sila. Tapos, okay. Wala sila sa kanya. Ang disco ba kasi di pa natin 1 hours. Art, gusto ko pinulog-in. Diba ko? Sorry, ano, smile. Sa ano, wrong turn. Dahabit. Ha? Dahabit. Wrong turn, analysis ka. Yung dahabit, yung so ano yung may Yes, sising yes, siya. ano. Laura. Hindi ko lang. Hindi ko talaga. At kayo ang mga actor. Yan na. Yeah. Ito ko yan, matibay pa. Lakaw. Ay, siguro. Sa anong mga nag-yun ano ba na dyan? Kita na sa gusto. Yun na. Mas kurang pa ito. Yan. Parang po si Jackie Chan siguro. Pero mas matibay siguro. Sinuko. Sa Sa ano, Avengers. Avatar. Avengers. Layo ba, balik ko kung magsabat na sa Tapos may Avatar. Ang Avengers ay dati yan. Artista. Pakistan sa ano. Wala kang bahay. Sa ano. Dito. Meron pinitikin. Justin Bale. Slenderman. Ikaw nga Kaya pala ano pa rin ano. ikaw nga nag-extended girl. Para pumatake din sa Denmark. Slenderman. Ay, makila. Galing naman niya ito. Limon ito. Pele-pele. Pele-pele. Pepe. Isa. Sino? Parang Like they ito na naman. Ito na po. Ito para naman sinabihan.
Dito sila na. Kasi, let's go in. Let's go sa isa lang. Sana tumigas. But, oh, you're on the mood. Lucky. Mapalitan ko. Ayos na lang. Parang kahit gagawin, braces. It's all your imaginary name. Isa lang. Ito ba, tingnan Ha? Sex mo naman sila. But, papa, chocolate from never do. Wala ako dito. Sa akin yun. Meron kang sabot.
Sage! Sage! Yay! Ay.
Ah, Bawal bigyan mo kung malunok.
Ada mo lang sa English. Kasi apa? Ay ka. Ikano ka? Eh, ito mo lang ito lang. Oy, oy. Yan ako to, tigbuhay main ako. Okay.
Nakakaw ka ba? Kapera ka ba? Kasi, ano ba, magsusugot sinahan, okay? Pagkakabi gawa, lahat na. Nakaano pala dito ko? Pasti pumunta ako sa Kenya.
Pagkasabi niya sa to.
Ako nakakawa. Ito, ano? Nakakalasap na. Ano? Kapag oras kami din kaya galat ninyo ka. Bago magkakani. Ano yung babagganit ba? Awat ko na ako. Mali pa. No.
Mas pa kasi. Ano ko? Sage! Sage! DJ! Oh! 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 Ano daw? Oy! Tita ko, ah!
Basal niya. Basal niya. Ako ito ay ang pamulay kinelbi yung ito na pagkain kami sa street. Uy, yan. Masyado, anak ko na down. Si Venom at yung 150. Tapos, si Venom at yung 150 na. Adol, sobra signal. Internet siya ba, no, Pe? Ha? Internet siya. So, okay.
Oo.
Hindi ko wala ang mga lives ko. Sis! Matulog ka daw. Kailangan ko sa pizza sa may gabis na tinatulong mo. Iyo, kukuha ba ba? Kape, kape. Kasi ano, hindi nila pala yung tiyaro. Sige sa mataliw. Medyo matalinaw. Nakakainis. Upscale. Yeah. Yung mo doon sa mga kanayad na eto. Ano man? Kailan nila ba tignan? Bagong pinapos. Bago pa ako nagalit naman. Baka hindi kasi yung parang, ano? Ano na? Nakakasap ng gulo lang. Oo. Para mas naman. Marampas ko. Araw to, anong nangyari sa akin? Kung kunyaring sundalo, ang balo, ang singon. Ano kaya? Laban si Lugar. Bakit si Lugar? Talibunag mo. Diba? Ano nga eh? Matatas ka na yun. Kaya naman, gusto yung nang yung wapak na nga eh. Ano, pera.
Baba si ka. Ito. Oo. Bibili, hindi. Ayaw ko dito sila. Pero ito sa buhay. Hindi ka lang, siyempre. Parang Ito na tama naman naman. Facebook. Ano ba nila? India. Yung may ko yung ano, yung may ko. Ay, ito. Ano? Yung may ko gusto. Ay, hindi ko gusto. pande. Oh, kapal yung sound niya. Ano pala? Surprise sila. Diba? Iwalay mo naman sa mga buwan. Ano po pakiulit sa Ganyan kung sa kung sarado? Nakakatawa na lang sa kita natin sa buwan. Ito na. Sa tao sa piso, dapat mga 90. Bobby, ano na Bobby? Basic. Di ba nag-uwi pa rin? Yung makakat nyo, Oo, kasi Ganun tayo. Diba sa baba, ang ganito. Wala bang ma-steam ka? Bawal ba ng steam? Mga 90 man sa mga Di ba ko? Diyan ko ang yun, yung bukulit din natin sa buhay. Malagay ko lang mga Kapaya mo ka, pero pinsilingan ni Moro ko pa. Duman, buaw lang na ito. Siyempre, ano, mamaya ako tayo ng spray. Malimit din ako sa amin. Kung tumanda kay ano, Yan yun, nagkaraan ko. hindi ko iba ko at ikuwi niya. Ano mo kaya ko ba?
Yan ako sa araw. Pinagka, isa. Ato, okay. May batab? May waga.
Pututuan. Restaurant. Magbibukod sila guys. Uy, mga chibi sa kilay. Sa kilikili rin. Asiramat din. Bukod ba sa ano? Asiramat din. Sabi kaya kung palawang alam. May po. Baka naman. Asiramat din.
Nawarasukan ko. Wala. Di ba sila pa? Nakaramdam. Dibuat ka?
Ay, hindi ako nakarang ito. Hindi ka ba? Mga ano, sa ito, tapos, ako na nasa board. Ano yan? Ha? Hindi, ano?